25 lang sitaw, boss. Mas maganda sitaw. Matanggal yung binula. Ano nyo? Apat lang yun eh. 30. Depende. Hindi na pa sa usok. Eh, bawang na doon. Ito na lang. Okay. Puro dito. Huwag po tapos pabalik ka tanin. Bangos! Wala ng bangos! Dinala! Ha? 25 lang sitaw, boss. Mas maganda sitaw? 25 lang. Oo, pwede. Sandali na lang yan. Lahat ng mga pupok 100. 100 lang po. Online niyo po, pili na. Lang po yan, lahat ng susuka, pang budget nilang po tayo. 100 lang yan. Stand up. Wala na naman ka, ha? Kaya
Tabi yung try mo. 16. Ayan, ayan. 20 pesos. Wala rin eh. 110. Ganda, 110. Ganda, 110. Kasi danggay. Oh. Marami po yan, 2 kilo. 100 lang po yan mga madam. 100 lahat po ng nakikita niyo. Bawang na doon. Ito na lang. Puro dito. Ete. Oh, puro dito. Sa akin doon, tawis mo. Na. Sakain pa. Tag 25 lang ito. Hindi ko masunting. Magkano dito ba? Ba't natin nabangan? Itong pa kaya? Itong pa. 30. Depende. Ay, apat lang yun eh. Limahan. Ah, bawa. Ay, kuya. Ano ba yun? Ito lang na yun. Ano lang sa'yo, Nang? Malit ko lang. Magkano? Bayad na yun. Sumubura. Ano na? Sarap ka pag minuto. Bawang sibuyas mo yan lang. Kamatis. Pero sa bahay ganyan, galing may bisiya. Yung Ngabi ako? Bego, Brian. may lula mabango. Pag wala mo yung abaho, matanggal yung lula. Ano ning?
Ali! Ali! Matakpan ko rin naman tayo. Tosino, longganisa, bintang damula, tosino, longganisa, Kami, sige. Thank you.